these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Thank God it's payday. Charot! Thank God it's Friday. Tama ba? Tama ba? 15 ngayon na yun. Ano ba yan? Hindi ka daw sa sahod. Ay, sorry. Sa mga may payday dyan, baka naman pwede nyo nang isend ng stars nyo sa amin at makakasama nyo pa rin ang Dynamic Trio kahit patapos na ang linggong ito. And ang Mamshi na makulit, rakitera to diskarte, Mamshi Sheki. Grabe naman yun. Na-shock naman ako dun sa intro na yun. Yun lang yan. Nakaka-shock naman yung intro mo, pero alam mo, masaya din ako kasi payday. Anyway, Masaya mga yan. ka-MB, bangon-bangon na sa mga sasahod na today. Nako, kapag di kayo pumasok ngayon, pwede pang bawasan ng mga boss nyo ang inyong mga sahod. Kaya Ay, bumangon naku! na kayo at uminom na ng kape, kumain na ng kung ano-ano mang breakfast. And simulan natin ang ating umaga with good vibes and information para naman madala natin to all throughout the day. Makakasama niyo ang nag-iisang minion in the house, Ren de Guzman. Kaya naman, gising-gising at i-add to cart na ang kasiyahang dala ng morning trio. Ay, Nako, ganda nako, nun, pagsweldo Ay, talaga. oo, meron kang delivery. Oo nga eh. Ikakasakit mo Ayan. ng ulo yan. Naghahanap tayo ng sakit ng ulo. Pero hindi sasakit ang ulo ninyo. Kasama ang Dynamic Trio ngayong umaga. Makakasama nyo po, Charles Limon. Oo, at i-add to channel nyo na talaga ang Dynamic Trio kahit gumagamit tayo ng free TV at antena lamang ang gamit. Okay lang yan kasi ipipihit lang natin yung mga antena natin para makakuha ng at makasagap ng signal. Kung smart digital TV naman na Digibox ang gamit, pwede din yan. Iscan nyo lang ang channel numbers at mahahanap nyo kami via the GNN or Highland TV channel. Depende po sa lokasyon nyo ang channel numbers. Sa mga may tinataguan dyan sa Facebook, Ayun, kaya yayun. hindi nagbubukas para hindi magmukhang online, no? No? Sorry Pwede na. nyo kami mapanood sa Sorry aming na. YouTube channel kasi nagla-livestream din po kami dyan ng this same na morning balitaktakan pa rin. Kung ano yung mapapanood sa TV, yun din ang mapapanood sa YouTube. And also, syempre, sa mga pauwi pa lang, papunta sa trabaho, kakagising, nakahiga pa, o patulog na, nasaan man kayo, sa buong mundo, mapapanood nyo kami sa aming Facebook page, which is Regional News Group RNG Luzon. Isa-search nyo lamang yan. Subscribe, follow, hit that notification button para lagi kayong ma-notify. And also, we have our Instagram, TikTok, and Twitter, RNG Luzon. And meron din kaming website, rngluzon.com. Kaya naman, i-follow nyo na lahat yan, bisitahin yan. And the RNG Luzon, nag-isa, wala nang iba. Yan, nag-iisa, wala ng iba. At para po sa mga karagdagang update naman, atin namang silipin kung maganda bang mag-spend ng time with your loved ones or ng kanilang mga pera ngayong weekend. Dito po sa ating weather update, tignan po natin ang ating latest weather update ngayong umaga po ng 15 ng Hulyo 2022. Sa ating weather update ngayong umagang po ito, nako, maganda po ang sikat ng araw ngayong umagang ito dahil sa ngayon po bahagyang humina ang hanging habagat na nagdadala po ng pag-uulan dito po sa Northern Luzon. Kaya po ngayong inaasahan natin ngayong araw na to, inaasahan po nating maganda ang panahon dito po sa buong Northern Luzon, pati na dyan po sa Bicol Region at Palawan kung saan nung nakarang mga araw nakaranas sila ng pag-uulan, pati din po dito sa part po ng Mindanao. Pero dito po sa Western Visayas, asahan po ang panakanakang pag-uulan dahil pa rin po sa mahinang habagat. Pati din po dito sa Northern Luzon,
pagdating po ng hapon. Kaya naman magbaon po tayo ng ating mga payong upang panlaban sa mga ulan at sa ngayon po wala naman pa tayong inaasahang bagyong papasok dito po sa ating Philippine Area of Responsibility. Ang araw ay sumikat kaninang 5:35 in the morning at inaasahan natin itong lulubog mamayang 6:17 in the afternoon. Oo, sa mga nagbabalak dyan na umalis muna for a while. Oh, maganda ata ang panahon Over the natin weekend. over the weekend. Isama nyo naman kami dyan. Naku, sana all maganda ang araw. Kasi ako maganda ng araw-araw. Ay, sorry na. Binuhat yung sariling bag ko. Bahala ka dyan. Tama naman, nobody can praise you nga minsan Oo with nga, the... ako- Oo, di ba? Wala kang magagawa. Ikaw na lang Wala. mag-con sa sarili mo. Oo, bakit Bakit ba? naman hindi? Morning Barkada, as also the weather is okay this weekend, sinabi ng isang infectious disease expert na si Dr. Edsel Salvania Si that Dr. COVID-19 might be endemic sooner or later. Hindi naman That's po, good. oo nga, hindi niya ibig sabihin nito na wala ng pinsalang COVID-19. However, let me quote him saying that ito ay predictable na lang. Ang pattern ng COVID-19 dito sa Pilipinas ay alam na natin kung how it's spread, how it will be controlled. And even though, Morning Barkada, the booster shot numbers are low, they're still encouraging everyone to get themselves vaccinated with the booster shot. Kasi nga yung ibang Pilipino parang naging na-neglect na nila, ayaw na nila, na Ayaw okay na. na ako, nakapagpa-booster naman na ako, kaya hindi na ako magpapa-booster shot already. But they're reminding that this mutation and the risk of having a new variant that is more difficult to deal with may happen if we do not control this. And I quote, sorry po, and we can help ayan. that along by getting vaccinated and getting boosted and wearing mask para sa mas makarating tayo sa point na yon, he added. To date, the country remains under the low-risk classification for COVID-19 despite the continued increase in cases as the healthcare utilization rate remains below 50%. Ayan. About 71 million Filipinos are fully vaccinated against coronavirus. 15.3 million individuals have an up-to-date vaccination or have received their first booster, and over 954,000 naman ang naka-receive ng kanilang booster shot. O yan, malaki-laki naman pala yung number natin ng mga Pilipinong nakapag-booster na. Pero in order for us to achieve this endemic, Morning Barkada, wag lang masyado munang pasaway pa rin. Yan. Dapat... Sige, ikaw na. Sorry na. Ano? Ikaw na nga muna. Sorry. Babanat lang naman ako ikaw. Dapat magsuot ng face mask. Yun. Ayun. Tsaka alam nyo, sabi nga ni Mami Sheki, Ano? at sabi nga din ng mga expert, kung alam na natin ang pattern at alam na din natin iwasan, malapit na yun mag-end. Ay! Ayun. Ayun lang. Bakit? Naisingit nga yun. Oo. Ay, oo. Ang hihina nyo talaga. May hugot talaga. Oo nga eh. Ayan, sige, kung may mga magtatapos ng COVID-19, ako, ito naman, inaasahan pong baka pinapangambahan na magtapos na din po ang ilang mga trabaho po ng ilang mga government employees dito po sa plano ng administrasyon na right sizing. Pero hindi pa daw po ito definite, kasi isa na sinimulan na po ito ni President Bongbong Marcos sa pagbuwag sa ilang mga government agencies kagaya po ng Presidential Anti-Corruption Commission at Office of the Cabinet Secretary at pag-reorganize po at pagpapangalan muli sa Presidential Communication Operations Office o PCOO. So dahil po dito sa iba't ibang mga pag-review po ng mga mandato at mga tungkulin ng mga government agencies, baka daw na siguro mawalan ng trabaho yung ilang mga empleyado ho ng gobyerno. Kasi syempre bubuwagin na po yan. Kasi pero sinabi po ni Finance Secretary or Budget Secretary Amena Pangandaman na aabot sa 14 billion pesos ang masisave ng gobyerno kung gagawin natin ito. Ito pong right sizing sa mga iba't ibang government agencies. Pero ang pagtitiyak po ni Budget Secretary Pangandaman na hindi naman ho papabayaan ng gobyerno itong mga matatanggal na mga government employees kung saan pwede silang sumailalim sa reskilling or yung mga iba't iba pang mga
pwedeng pasukan nilang Lipat mga department. trabaho. O lipat Oo. department siguro. Pero umalma po ang ilang mga union ng mga manggagawa dito sa Pilipinas dahil nangangamba po sila dahil pandemic din. Baka mahirapan. At paano naman yung mga senior citizen na doon na, malapit na mag-retire, iniantay na oo lang nga. para mag-pension na. Pwede siguro Early Retirement. Oo. Ayun, pero sabi po ni Vice President Sara Duterte, hindi pa naman po tuloy or hindi pa naman in full swing itong plano ni Yes. President Bongbong Marcos. At yun pa lang, yung tatlong organization pa lang yung yung kanyang bubuwagin para po sa pag-upo niya bilang presidente. Pero ikaw mo, ilang taon kang nagtrabaho doon, tapos isang araw sasabihin, hindi na kailangan yung serbisyo niyo. Oo, hindi na kailangan yung departamentong iyan. Pero ako naman, meron kasing ibang mga, government units kasi na hindi naman talaga kailangan din. So, although yun nga, kung kailangang i-reskill sila, hanapan sila ng trabaho for a longer period of time, bakit hindi naman? Meron naman respond ng government natin if that might happen. And wag po tayong kabahan, marami pong gagawin. Marami siyang idea para hindi na i-make sure naman that he would still be employed kahit sa pagbuwag nga ng mga gantong ahensya. Naku, meron ngayong mga government agencies na hindi kailangan pero mas nagtatrabaho pa kaysa dun sa mga Yun agencies na kailangan. Oo Hindi nga. naman nagtisisi trabaho. Yun. Name some. Palitan na yan! Challenge. Pangalanan mo nga. Ano ba? Mga ka-MB, no, good news naman tayo. Happy Cordillera Day! Yan, Happy Dito Cordillera sa region Day. natin, it's the 35th Cordillera Day. Yes. Kasi noong July 15, 1987, ay pinirmahan po ni Pangulong Cory Aquino Corazon Aquino, no? Siya yung president noon, ang ating Cordillera, ang pagkakanalan ng Cordillera. And pagkakabuo ay ng Cordillera. Though, before, parang meron silang sineselebrate ang ating mga Cordillera na sinasabi nila na Cordillera Day must be April 24. However, kasi sa ating batas, it is July 15 and hindi natin alam kung sino ba yung mga nagkiklaim ng April 24. Pero ang legal, parang legal talaga ito. Kinikilala. No? Kinikilala ng ating batas at ng bansa ay July 15. And mamaya nga po, magkakaroon po ng parada dito sa Baguio City. And ito po, magsisimula po ito actually, nag-start na siya. 7 o'clock a.m. Magsisimula siya sa CSWDO office, Upper Session Road, and it will end at Baguio Convention and Cultural Center. Para doon po magkakaroon sila ng parang event or programa sa convention lang po. center. However, hindi lang po yan sa Baguio City kasi para nung 2 days ago, nagkaroon na rin ng celebration ng Benguet. And we know that the whole Cordillera is celebrating right now and wala ngang pasok. Yay. Sana all. Diba? Holiday today. Yes, sa atin meron pa rin. Holiday, oo. Kaya yung mga estudyante dyan nagbubunhi. Kasi syempre, Ano nagbubunhi? Ano nabubunhi? Nagbubunyi! Ano yun? Ano halaman? Ikaw talaga. Nagbubunyi. Oo. nagbubunhi. Maitim ang iyong bunhi. Bayan, thank you for correcting me, ha. Sorry na, nagbubunyi. Bunyi. Bakit ko nasabi? Naisip kasi ako iba dyan. Kaya morning workada, stay tuned sa mga activities for this Cordillera Day at sa mga forthcoming pang celebrations natin dito sa syudad ng Baguio at sa syudad ng La Trinidad. Kaya syudad pa rin siya. Bayan. Munisipyo. It's not yet a city. Pag city, Malaki yung syudad. Kasi malapit na. Charot! Tinuturuan ka namin mag-Tagalog. Okay. Meron na tayong nakakapag-correct anong na English tayo. nun? Tinuturuan ka namin ng Tagalog. We're We're teaching you Tagalog. Tagalog. You know? Ay, bahala kayo dyan. Oo, pero mamaya morning workada may ibibida ako na Cordillera ng dugo at ang kanyang advokasya ay patuloy pa rin kahit wala siya dito sa Cordillera region. Makikita natin yan sa maya-maya lamang. Anong type? Type O. Type O. Hindi ko alam yung type ng dugo ko. Ito ba? Akin nasipsipin Punta natin. ka na sa Red Cross. Hindi, basta ako type kita. Ay, yan. Sige. Para kang triangle. Bakit? Ang cute mo. Ngayon na lang babanat, nagkamali pa. Okay na nga eh. Tama naman sinabi ko, ang cute mo.
Para kang bola. Oh. Ano? Binobola-bola. Ayan, no, sige. Mamaya naman po ating pasadahan ng mga balita na dito sa Morning Balitaktakan. Tutok lang. Full of good vibes tayo today. Aasarin muna namin si Ma'am Sheki. And mamaya kasama kayo dyan. Kaya huwag kayong alas. Magbabalik ang morning. Balitaktakan. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life! Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may bantana ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Oras po natin alas 7:27 na ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na po at ngayong umaga sa ating morning balita, ating pasadahan ang mga ratsyada ng mga balita. Hinihikayat po ng pamahalang lungsod ang tuloy-tuloy na pagbabakuna sa mga alagang hayop upang mapanalili ang rabies-free dito sa lungsod. Ating tignan yan sa report ni Sofia Pagaduan. Pagkatapos man ng halian ay agad dumiretso si Aling Carolina sa City Veterinary Office. Ipapabakuna niya kasi ang dalawang alaga nitong aso. Para sa iwas ng sakit nila, mga bacteria, virus, ganun. Para maiwasan yung makakuha sila ng panghihina. Dagdag ni Aling Carolina, bakunado na rin daw ang kanyang iba pang alagang hayop. Ang mga pet owners na katulad ni Aling Carolina ang patuloy na iniimbita ng City Veterinary Office ng syudad upang may pabakuna na ang kanilang mga alaga. Luckily, we have no case of rabies sa dogs and cats. As per report of the Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory, although meron tayong 12 specimens na subject for examinations. But out of that, walang nagtest. Sa
Sa kalalabas na datos ng Department of Health sa kaso ng rabies, naobserbahan ang pagbaba nito. Bumaba ng 5% ang bilang ng rabies cases mula 167 noong first half ng taong 2021 na naging 157 cases na lamang ngayong 2022. Patuloy pa rin naman ang paghihikayat ng City Veterinary Office na ipabakuna na ang mga alagang aso at pusa. As per estimate, meron tayong 50 to 60,000 estimated population. Kasi yun talaga ang sabi niya sa isip pinakamabisang paraan para matuto ang these cases. So it's vaccination talaga. So as early as 3 months, when dogs and cats, they should be vaccinated and then they will be vaccinated every year. Base sa kasalukuyang datos ng CVAO noong buwan ng Hunyo, nasa 25,000 aso at pusa na ang nabakunahan sa lungsod. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Samantala, naghahanda na ho ang iba't ibang mga sektor para po sa pagbubukas ng klase sa buwan ng Agosto. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Hatid sundo lagi ni Lola Linda ang kanyang apo sa face-to-face class. Kaya sa pagbubukas ng klase sa Agosto, payag siya sa 5-day face-to-face classes. Okay lang kanyang Lola? Oo. Bakunado ba ni Bingwon, Lola? Oo. Kamusta yung bakunado? Lunes nitong linggo, inilabas ng Department of Education ang DepEd Order No. 34 na nagsasaad na balik eskwela na ang lahat ng estudyante sa elementarya hanggang high school. Dagdag nito, inanunsyo rin ng DepEd noong Martes na opisyal lang magsisimula ang 5-day face-to-face classes sa ikadalawa ng Nobyembre ngayong taon. We still maintain the distancing, no? At least 1 meter distancing, no? And then the presence of hand washing, and then of course water, clean toilet, availability of alcohol, no? And then of course yung availability of the materials. Handa na rin ang ilang transport groups sa pagbubukas ng klase sa Agosto. Kung ano po mamang plano ng DepEd, kung talagang magbubukas po sila, wala po kaming gagawin kundi sumuporta dahil po sa kami po ay considered as public servant. Ngunit kahit handa na, may pangamba pa rin ang mga transport groups patungkol sa pagbibigay ng mga student discount, lalong-lalo na ngayong mataas pa rin ang presyo ng gasolina. Hopefully ma'am na may plano din ang gobyerno natin tungkol sa fuel price. Baka sakali pong sa bagay, August pa naman yun, baka hopefully na bababa rin. Pero kung talagang wala, sigurado yan na medyo mahirap yung may discount. Umaasa pa rin naman ng iba't ibang mga grupo ng guro na irekonsidera ng DepEd ang pagbubukas kaagad ng klase sa susunod na buwan. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Plano pa naman pong palakasin ng bagong chairman ng Committee on Communication ang komunikasyon dito po sa probinsya ng Benguet. Magbabalita, Ren de Guzman. Dahil sa geographical feature ng Benguet, wala o mahina ang mga linya ng komunikasyon lalo na sa mga bulubunduking mga bayan ng Benguet kagaya ng Kapangan. Problema ito lalo na tuwing may sakuna. Tinitingnan natin ang paraan kung may mga technologies na mas frequency ay mas okay sa may alanganin na may signal. Sana naman, tingnan na kahit na short span man lang para naman sa usapan ng disaster medyo makapagtrabaho tayo na agad. Madalas kasi, nagpupunta pa sa mga lugar na may signal ang mga residente para makahingi ng tulong. Isa ito sa mga nais tutukan ng bagong chairman ng Committee on Science and Technology ng Benguet na si board member Joel Tingbawen Jr. To expand sana yung kasi marami dito sa Benguet marami pang mga dead spots. And in case of emergency, hindi sila nakaka-connect kaagad sa mga kaukulan, no? So yun yung mga target natin. Kasi as for now, mas malawa pa yung nasasakop ng radio station kaysa yung ng telecommunication.
Maglalaan daw siya ng pondo para sa mga satellite offices sa mga bayan para sa mabilisang pagbibigay impormasyon. Dagdag pa dito, hindi rin lahat ay nabibigyang kaalaman sa mga programa ng gobyerno. Mabigyan sana ng pansin kasi there are good programs ng government na hindi na lalaman yung mga ibang tao. So, with this combination, at least na mas easier sana for communication, science and technology. So, we can communicate the two na DOST and DICT. At least malaman sana ng tao yung pwedeng ibigay ng government para sa mga tao rin. Makikipagpulong daw siya sa mga ahensya at LGU ng mga bayan para matugunan ang mga problema at pangangailangan pagdating sa komunikasyon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan po ang pasada ng mga balita ngayong umaga. Para po sa mga karagdagang mga impormasyon at mga update, palaging tumutok po sa Luzon Headlines, alas 6 po ng gabi at sa Regional News Group Luzon at ito pong News Force North Luzon, alas 6:30 ng gabi sa Highland TV. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ang 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Service to others leads to greatness, sabi nga nila Morning Barkada. And our police officer here in the Cordillera region have been making way and pavement to other policing, changing the policing structure here in the Cordillera region. But outside that, Morning Barkada, kilala rin ating mga police officer at na we've heard their stories and how they have changed their heroic acts and bravery na lagi talagang kilala ang mga Cordilleran police natin pagdating sa mga ganitong bagay. At alam niyo ba, Morning Barkada, ang ibibida ko ngayon is ginawa niya ng paraan para maging maging safe ang isa sa mga street dito sa NCR kahit na hindi siya pamilyar dito, and he really have made an effort to bridge the gap within the society. At isa pa, Morning Barkada, ginawa niya ng paraan o isang plataforma ang ating mga pulis how they could be
mahubog. Ang proyektong hubog ay isa ding ginawa niya para din maging straight at maging tapat ang serbisyo ng ating mga kapulisan. Hindi lang dito sa Cordillera but outside the Cordillera region. Mamaya babalikan natin yan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan nyo na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Ayan na nga, Morning Barkada. We are humbled and honored to have our guest this morning, Police Lieutenant Colonel John Giangi. Good morning po, Colonel. Sir John, baka Colonel, sorry po, hindi po namin masyado kayong nadinig. Baka po pwedeng i-check po natin ang ating audio.
Ayan, kasi Morning Barkada, he is also, congratulations, we wanted to congratulate him because he is the newly appointed Precinct Commander of Ermita, Manila, which hindi lang siya doon nagsimula, Morning Barkada, nagsimula siya sa Quiapo, and katulad nga ng sinabi ko, binago niya ang structure dyan sa Quiapo na sinasabi lang isa sa pinaka dangerous na streets dyan sa Manila. And gusto nating malaman, ano nga ba yung mga Cordillera values niya na dinala niya, he carried for this service. Sir Colonel John, good morning po. Ayan. Maya-maya lamang maririnig natin ang tinig ni Colonel John. And sabi ko nga, Morning Barkada, kilala sila. Kilala ang ating mga kapulisan, not just here domestically but internationally. We have heard their bravery and what they have been doing in changing the structure and the narrative of what they're doing. Yan, Colonel John Giangi have also made sure that things have been quite changing in Metro Manila. Alam niyo ba, Morning Barkada, aside from this, nilinis niya ang mga recently meron pong nakaw na motorsiklo, at because of his command, nahuli po siya kaagad. Mga buy-bust operations po, pinangunahan po niyan, barangay ugnayan as well, bridging the gap of the society also. What needs to be changed, what needs to be addressed, hindi lang pagdating sa policing but also social acts, Morning Barkada, na ginawa niya din ng paraan ang pag-aaral, edukasyon ng mga bata dyan sa Quiapo, feeding program. At with that being said, between 2012 and 2018, they were hailed, he was hailed as the best precinct commander in NCR. O, diba? It's something that we are proud of. Nakailian natin dito sa Cordilleran region. And he is making change, making paves, and changing everything that is here. So, maya-maya lamang makakasama natin siya kasi ano po, medyo busy ang kaating koneksyon, di ba? At hindi natin tatapusin ang umagang to hanggang hindi natin siya nakakasama. Ayan ba? Colonel, pwede na po ba? Hi, good morning, Colonel John. Ayan. Sir John, Colonel John, good morning po. Good morning sa iyo at sa inyong mga taga-subaybay, taga-pakinig. Naimbang Agsava, Colonel. And thank you. Bumati po muna tayo sa mga kailian natin dito sa Cordillera. At tama po ba, taga-Sagada Mountain Province po ba tayo, Colonel? Taga-Sagada tayo. I am a native of Bangaan, Sagada Mountain Province. Sa mga kailan tayo dito, naimbang Agsava tayo amin, and keep safe everyone, as always. Congratulations nga pala, Colonel, for being the newly appointed command officer ng Ermita Police Station, and such an eager at pride talaga. Sir Colonel John, we just wanted to ask also, kasi in 2015, gumawa po tayo ng feeding program for the underprivileged po dyan sa Quiapo. What was the advocacy of this platform po? Okay, what drives me here to do such na hanggang ngayon na ay ginagawa no yung pagpapakain is that yung ano natin no, to lessen yung crime incidents natin, and at the same time have to help yung ating mga yung nasa poverty line natin through small means big things sa kanila, no. So lagi pang sinasabi is that what drive them to commit a crime is yung poverty. Walang naman yung kanilang tiyan. So, ito yung nag-drive sa akin. And also, it is a tool for me para may guide yung mga kabataan na nasa pakalat-kalat sa Quiapo not to go into this committing crime. No? So, yun yung mga nag-drive sa akin. And it was effective. At hanggang ngayon, yung mga bata, alam nyo, pag nakakasalubong ko sila, they gave me that salute and always saying thank you for the guidance that we have given to them from the time that I was in the PCP Commander of Quiapo. Kaya nga, Colonel, congratulations. Grabe. Ako din bilang isang
nag-advocate of youth natin na gusto nating mabago o kung paano nila magdesisyon. Colonel, ito naman between 2012 and 2018, you were hailed as the best precinct commander. Paano niyo ito nagawa? And was there any Cordilleran values na na-carry natin in making these changes po? You know, being an Eagle makes always a difference in the field of service. Yes. One thing more is yung character natin, yung value natin. We are above than others, I could say because we know yung perseverance natin, yung on how we deal hardship, on how we sacrifice, yung inayan sa kankanay, kung alam niyo yon, yung inayan, at least there is that something to differentiating the bad one and the good one, no? That we always carry that doon sa field. And tayong mga igorot, lagi tayong hinahanap pagdating sa alinmang larangan ng ating any field of work. Opo. They always rely on us. They always rely on us, not only on the police work. It's because we know how to do it, we know how to sacrifice, and we know how to reach that mission. No? Colonel, andun nga ang tapat at malinis na serbisyo na hatid natin. Yes. At katulad nga ng sinabi mo, it will always make us proud kasi sabi mo din na meron kasing pagkukusa ang mga Igorot pagdating sa Cordilleran at Igorot pagdating sa service. Colonel John, I just wanted to also assume that you also have not ended with Quiapo advocacy. Meron pa kayong ginawang Project Hubog. Briefly, Colonel, can we discuss this advocacy at how did it change the narrative of our policing? Okay. Sabihin ko lang, let me, this program that we have done, yung being creative, at tayo mga Igorot creative tayo, hindi ko na isama doon kanina. And that made me one of the naging history ako dito sa Manila. Ako lang yung best PCP commander and best PCP yung office ko for 3 consecutive terms. I got also the station commander of the year and the best station commander, and yung natin na ako yung best on legal on law enforcement dito sa Manila. I've done lahat ng awards dito ay nakuha ko na, no? And that is something to be proud of, no? Being an Igorot. Now, Now, Project Hubog is nagawa ko ito when I way back to 2017 pa, na meron bago yung mga ginagawa ng ating mga higher ups. I have that project already. Hubog means development, it's a transformation. Tama means going to the right thing, going to the right development. Tamang hubog. Okay? I coined that word, no? And we coined that word. Yung tamang hubog, letter H, is tamang hitsura. Hitsura means not only your physical look, but also the physical appearance of your office, of your station. It should be presentable to the public, to the all of the eyes of the yung mga tao, no? Yung talagang katanggap-tanggap. And they will say, okay ito. Then you is ugali. That is on how you portray yourself. You should be the model. And you should be respectful, no? Yung makikipag-usap mo man lang, po, opo, manang, manong, sir, ma'am. With that, alam mo, yung ugali mo it should be emulated by others. Yes, opo. Okay? Not only on the community, but also on the organization. And then, yung B is bihis. That is on how we carry the uniform. It should be right. It should be yung tama quality. Marami kasi sa ating mga kapulisan, lalong-lalo na dito sa Manila, is sasabihin, mamaya na may ginagawa ako. Or mabli-late ako sa trabaho, magagawan ko man ng rason yan. Or it should be immediate. When there is a police action, it should be immediate. Pagpasok mo sa trabaho, it should be on time. Okay? And letter G is galing. This is putting the right person at the right place and developing our subordinates
to have their trainings, to have their seminars, kasi marami dyan hindi pinapatraining kasi kulang ang tao, kulang ano, but they are not taking it for ano, na in the long run, mapapakinabangan natin kung may mga training ang mga tao natin, kung may mga seminars ang mga tao natin, and then we will put them at the right place, at the right position. That is the tamang tugon. Yun nga, Colonel, it is really a holistic change sa ating mga uniform men as ang hubog nga ay hindi lang hinuhubog ang pisikal, ugali at galing din talaga, Colonel. And Colonel, we're also celebrating the 35th founding anniversary of the Cordillera Day. Colonel, have you had a service here in the Cordillera region? And ano naman yung pakiramdam natin na kahit papaano parte tayo ng Cordillera Day? And mamaya may isa pa akong itatanong sana, Sir Colonel John. Okay, in the police service, I have not served in the Cordillera. I only served dito sa Manila, sa Region 1, and also I had my service doon sa United Nations Peacekeeping Force in Darfur, Sudan. Now, but I served as an elected official. Opo. During my Sangguniang Kabataan days in Sagada Mountain Province. I was the Sangguniang Kabataan Federation President way back 1993 to 1996. Opo. I was then that is also a calling for me. No? Actually, wala naman talaga sa isip ko ang pagiging police officer. But the public service, that calling of public service, which I started when I was elected, is nadadala ko yun. Kaya naisipan ko maging police to serve the public at a better way, at a better portion. Kaya nga, Colonel, sabi mo, isa yun sa mga naging eye-awakening experiences po into public service. Lastly, Colonel John, how does the Cordilleran policeman change the narrative of the policing here in the Philippines as we are known for the tapat na serbisyo? And sabi nga natin, ang tagline ng mga Pro-Corps dito sa Cordillera ay tayo talaga ang best policeman in the country. Yes, that's true. According dun sa survey, Cordillerans are the most trusted, disciplined police officer in the country. And you know what? It always makes a difference. Though sasabihin nila that we are indigenous, we are mga IPs tayo. But being that it made us above kahit IPs tayo or we are indigenous communities. We have shown to the country that even though we are labeled here, we are above them in the name of police service. Opo. Kasi nga we know how to sacrifice, we know yung paano gawin, paano yung creativity natin, no? And we are disciplined. Yes. We are disciplined. And we are true to our uniform, true to the name of service, no? That is one thing that Cordillerans are above all. Yung mga ibang Yes. yung ibang ranks natin or communities natin. Truly, Colonel. Thank you so much, Colonel John, for sharing us your time and thanking talaga. Kinuha nyo, kahit busy po kayo ngayong umaga. I know that you are busy right now, kaya maraming salamat po for taking a bit of your time to share us your experience. Yes, and thank you also. And now I am the station commander of Ermita. We have here many programs soon. I will introduce it to you. Definitely. We're looking forward for that, Colonel. Thank you. At yan nga, Morning Barkada, if there is passion, if there is creativity, if you have the will of greatness, Morning Barkada, makikita mo naman that it could go far. Kaya Morning Barkada, kung ano man yan, that you wanted to make a change right now, magbabalik pa rin ang Morning Balitaktakan. Nagulan na naman.
ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Happy weekend! Bye! Oh, yan. Mabilisang extra na yan. Mabilisan Tama daw na eh, yan. mabilisan. Kaya maraming salamat po to our sponsors na talagang naghatid sa atin ng unending support and also our family members as well. Elera, hi anak. Andito siya sa studio. Hi. Na-starstruck siya Ayan. kay Tita Ren. Kanina ba niya hiniintay? Pwede ba tawagin? Hindi ko alam Hindi eh. pwede, baby. Pwede. Alright. Sorry. Sorry, baby. Baka pumilang mga batang lalaki dito. Hindi Nahanap na. Oo, maraming salamat kung gusto po nating mag-restructure ng bahay, rebuild, kung may papalitan dahil tag-ulan na at kailangan natin ng quality materials hatid sa inyo yan ng TG Home Builders at syempre po, nagbibigay sa atin ng ilaw NGCP at the only 5-star resort here in the Philippines. Mountain resort here in the tinanggal ko yung Ako hotel. si Sir Eddie. Sorry na. Ulit. The only 5-star mountain resort Yan. here in the Philippines, Baguio Country Club. Ayan. Baka mamaya bawasan nila ads natin. Sorry po. Ayan, pasalamatan din natin ang Batang 90s Milk Tea dyan po sa Upper Session Road, Baguio City. At kung hanap niyo naman adventure this weekend, punta naman kayo sa Pugo Adventure Resort, Pugad Adventure Resort. Dyan po sa Pugo, Pugo La Union. Adventure Resort. Oh, tama na. Sabi mo May Pugad. sumisigaw, uy. Ay, naku okay, talaga. Okay, Oo. sige. At pasalamatan din natin ang Musa Music na nabibigay sa atin ng mga iba't ibang musical lesson. Oo, and of course, gusto ko na lang batiin, hindi nila nabate. Lahat po dito sa Philippines International viewers, sa lahat ng inyo, ang hirap. Basta kung saan man kayo nanonood, maraming salamat po. Also to Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, and Aldrich Corporation na napakaraming mga produkto. Sabi nga nila, wala nang aw sa Wow! Oo, kaya binuo na naman ang isang linggo ng Dynamic Trio at magbabalik muli kami with baby Sofia next week. Kaya raketera at madiskarteng Momshi Sheki. Nakasama niyo naman sa diskusyon at talakan, Charles Limon. Ang nag-iisang napakaliit pero napakakulit Randy Guzman. Magsama-sama tayo next week dito pa rin sa Morning Balitaktakan!